Yo, tulad pa rin ng dati, uunahin natin yung draft analysis saka natin gagawin yung match analysis sa laban ng Blacklist at Euphoria. Yung Ling at Fanny ban ng Blacklist, default ban na talaga nila to simula nung nag-semifinals, mapa red side o blue side man sila. Tingin ko ang main reason nito ay yung split push at pick-off capabilities ng dalawang herong to. Dahil sa sobrang mobile nila, napakadali lang para sa kanilang dalawa na mag-split push habang nagti-team up o nag-uubi yung Blacklist. Kaya magiging sakit talaga sila sa ulo ng Blacklist. Tapos, kumukuha na lang sila ng third ban depende sa naging takbo ng previous match. Actually, pagkatapos nito, magiging default third ban nga nila yung Savior sa blue side at Valentina naman sa red side. Pero sa mga susunod na draft analysis ko na ipapaliwanag kung bakit. Focus muna tayo sa match na to at dahil first game pa lang to, Franco na lang muna yung binan nila. Kasi hindi talaga natin matatanggi yung sakit sa ulong kayang ibigay ni Franco, mapa-pick off man yan o hero lockdown. Samantalang yung Euphoria naman, gagawin lang nila yung default na approach sa mga nakakakalaban sa Blacklist. Ban o may Venus hero, kaya ibaban nila yung Matilda at Estes. Tapos sa third ban nila, dito na nila ibaban yung hero ni Wise, which is yung Akay na napakagandang ban. Ipapaliwanag ko mamaya kung bakit. At dahil hindi naman binan ng Euphoria si Valentina, hindi magdadalawang isip yung Blacklist na kunin kagad yan, especially na nakakuha siya ng indirect buff dahil sa mga equipment changes. Tapos pipik naman yung Euphoria na Masha na para sa akin isa sa mga naging dahilan kung bakit nila matatalo yung Blacklist dito. At bakit sila makakuha ng mas better na lineup kesa sa Blacklist. Mamaya mapapaliwanag ko din yan at oo, tama yung iniisip mo. Hindi ito yung first time na nakita natin yung gantong approach panlaban sa mga team na may napakagaling na Bea main. Ganto din kasi yung ginawa ng RSG para mapigilan nila yung Bea pick ng RRQ nung nakaraang MSC. At oo, may utang pa ako sa inyong analysis sa Game 3 at Game 4 nun. Kaso kasi nagkaroon ng patch after MSC kaya parang masyadong outdated na kung gagawan pa natin ng analysis yon. Balik na muna tayo sa draft. Pinik ng Euphoria yung Masha para pigilan magbeya yung Blacklist. Tapos kukunin din nila yung Julian na kahit nakatanggap ng nerf, isa pa rin sa mga highly contested hero ngayon. Yung Blacklist naman sumagot ng tamos na ipangtatapat nila sa Masha. Tapos imbis na magbeya, dahil may Masha, nag 1-1 na lang sila na kahit papano may slight advantage kay Masha compare naman kay Bea. Kasi mas madaling magpa-stack sa mga pasugod na hero katulad ni Masha at mas matitake advantage niya yung Demon Hunter Sword. Oo, nagdi-Demon Hunter Sword din naman si Bea, pero yung mga Bea kasi ngayon more on Wesker at Renner na. Hindi na masyadong nagninibiru. At dahil naman sa passive ni Masha, hindi rin nagke-carry over yung damage sa next HP bar niya. Kaya hindi ganun ka-effective yung burst ng Wesker at Renner. Samantalang yung Euphoria naman, kukunin na nila yung Savior na napakahalimaw sa late game ngayon dahil do sa direct at indirect buff na nakuha niya. Yung Blacklist naman, ibaba na nila yung Bea kasi wala pang gold laner yung Euphoria. Tapos hindi ko alam kung bakit pero nag-ban sila ng Karina dito. Kahit na sila yung wala pang jungler. Kasi nag-savior na yung Euphoria kaya most likely Julian jungle na to. Naisip ko na lang siguro may intel yung Blacklist na ginagamit ng Euphoria yung Julian sa ibang lane kaya binan na lang din nila yung Karina. Ang naging problema lang dito parang nakatulong pa yung Karina ban sa Euphoria kasi balak nilang i-choke yung hero ni Wise kaya ibaban nila yung Baxia at yung Barats. Tapos kukuha na sila ng Claude para sa late game insurance panlaban sa 1-1 ng Blacklist. Hindi ko alam kung nagkataon lang to o sinadya talaga ng Euphoria yung trap na to para i-force si Wise na mag-Aldous. Dahil may karamihan na yung naban na jungler. Nung pinapanood ko to, Aldous na kagad yung nasa isip ko, especially na nakatanggap ng indirect buff si Aldous na ipapaliwanag ko sa match analysis. Kaya nag-Aldous yung Blacklist dito tapos sinamahan pa nila ng Angela na magiging enabler nito. Sasagot naman dito yung Euphoria ng napakagandang Esme. Hindi pala XP lane yung Masha dito, roamer Masha pala to kaya naipasok pa ng Euphoria yung Esme. Ang nangyari tuloy parang nabaliwala yung last 2 picks ng Blacklist dahil tatagos lang at nanakawin lang ni Esme yung shield ni Angela tsaka ni Aldous.
Tapos magiging malaking threat pa sa early game ni 1-1 yung Masha kasi roamer pala to, hindi to tatambay sa XP lane. Kaya masasabi natin na napakagandang plot twist sa draft yung pinakita ng Euphoria dito. Kaya sa match analysis, pag-aaralan natin kung mabibigyan ba nila ng magandang execution yung napakagandang draft na to. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Pero yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa pananood.